So ito, testingin natin yung kanyang capacitor. Tuloy na lang natin dito. Ang value kasi nito ay 11 microfarad. Ayan. So kailangan makakakuha tayo ng, nakalagay kasi dito, yan o, negative 5 to 10%, negative positive 5%. So 10%. Kailangan nito ay kung nasa 9 to 11 microfarad ay malakas pa yan. Tingnan natin. So ayan o, napakahina na. Yan na lang yung nasusukat, 396 nanofarad. So wala pang 1 microfarad.